Mallows! Welcome back to Karenliz TV, and I'll be reviewing this product, and this is the L'Oreal Voluminous Lash Paradise. And matagal na itong nasa market, ngayon ko lang siyang matatry, and yun, L'Oreal brand. So ayan, dami ko na rin napanood na maganda nga daw talaga to. Pero susubukan natin sa ating talagang lashes na talagang maiksi, na hindi nabayayaan. This retails for 500 pesos. Pero naalala ko, nabili ko siya sa Lazada ng sale. Pero hindi ko na maalala kasi matagal na, natambak na ito dito. So, bubuksan na natin. Ang shade na to ay Blackest Black or 204 yung code niya. So, it says 3 out of 4 women saw volume and length. 90% said it doesn't flake. 95% said it lasts all day. Voluptuous volume and length. Waterproof. And 500 pesos. Sa Watsons ko pala nabili. Akala ko sa Lazada. Pero alam ko, sale ko din siya nabili sa Watsons. So, ayan yung kanyang packaging. Ang cute-cute ang packaging kasi nga pink. Hindi masyado halata yung pagka-pink niya. Pero more on the pink side siya. Ayan o. So, it feels okay naman. So, syempre, doon tayo sa kanyang bristles. Ay, ang taba. Syempre, doon tayo sa application process na agad. I-zoom in ko kayo dito sa part na yan para makita nyo. Nag-contact lens lang ako para naman maganda tignan, hindi mo kang patay. Naka-foundation pa lang ako kasi may mga gagawin pa akong products late. Ay, may i-review pa ako ng product later. So, lagyan ko lang ng konti. Hindi pa ako na-tag. Doon ko pa siya tinatag with powder. Kasi may gagawin pa ako mamaya eh. So, foundation ko lang. Nakikita nyo ba yung lashes ko? Hindi, no? Diba? Kasi talagang ayan lang siya, oh. Medyo humaba pa nga kasi nagka-castor oil ako. Pero isipin nyo dati, so parang wala lang siya. Ika-curl ko lang para mas makita natin. Kung hindi ko ika-curl, as in wala talaga, promise. So, ayan no aking natural lashes na na-curl. Tingnan nyo nga kahit yung sa baba, diba? Oh, ang iksi. So, ayan, let's see. Lalagyan ko muna yung aking right side para ma-compare natin. Sana hindi siya mag-smudge kasi ang taba niya. Ooh, wow. Nakikita ko talaga na na-volumize niya agad yung lashes ko. Dahil siguro sa dami niya ang daming bristles. Pero hindi ko pa nakita na nalilente niya talaga totally. So, hindi ko na nabilang yung pag-coats. Pero, ganun kasi ako maglagay ng mascara. Wow! Okay, napansin ko na siya. Okay, humaba na. Ay, in fairness ha, ang ganda niya. And, sana ma-hold niya yung curl na ganyan. Kasi, ang tendency sa akin, bumabaksak. So, napapansin ko, nagsiset na siya. Ayan na. Kasi, nararamdaman ko, matigas na siya eh. So, in fairness. Subukan na din natin sa kabila para mas makita natin yung full effect niya. Hindi na ako magtataka bakit madaming nag-rave dito sa mascara na to. So, dinadagdagan ko pa ng onte. Tignan natin yung tagang full blown. Medyo may struggle yung sa paglagay sa baba kasi ang taba niya. Ayan na siya, guys. In fairness, talagang humaba naman yung aking lashes and na-volumize niya. So, thumbs up kasi totoo naman yung claims niya. So, tignan na lang natin kung talagang maglalast siya all day. So, yan. I'll be back later for an update. It's already 10:41 AM. So, tignan natin mamaya. Mag-update tayo kung ano magiging itsura niya later on. So, first impression, okay talaga siya. Talaga nakaka-volumize, nakaka-lengthen, and it holds naman yung aking curl. Naka-curl up naman siya. Yun na lang is kung magtatagal siya ng ilang hours, hopefully sa akin. Dahil kung sakali na ganun nga ang mangyari, then this will be my next favorite mascara. Ilalagay ko na lang yung clips ng updates sa end na tong video. Thank you, Mallows, for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment. And keep in mind, more positivity, less negativity. I'll see you on the next one, Mallows. Bye! 1:43 PM. And, ayan. Uy, ganda pa rin ang lashes ko.
Sobrang bongga.